Sa dili pa kita matag og kinabuhi sa maong balak, ako sang lusot ang gamay nga tipi bayad sa COVID-19 nga pandemic. Dili gayud kumpiyansahan ang COVID-19. Daghan ang gipawian sa kinabuhi. Walay gipili kung kinsa ka o unsa ka man. Ganit pa man, usa ka pananglitan ang pinangga namong silingan. In town, biktima gayud sa mga sakit ang COVID. Bugto gud ang kinabuhi. Ang masakit pa, usa na kaabog ang iyang lawas nga nahiuli sa ilang panimalay. Gi-cremate basta na akan sakita. Wala lang damhang nga ang COVID-19 dito lamang sa halayong lugar, mahitabo sa halayong silinganan, masaksihan, apan mismo tupad na gayud sa among panimalay gikan sa among gipuy-an. Kumpare pa gayud nako ug maninoy sa usa nako ka anak. Quarantine for 14 days ang ilang balay, plus another 14 days quarantine pag uli na sa iyang asawa nga nag-asikaso sa umong maong kailitan. Di pumigit ang ilang panimalay, sulod o gawas, pagbomba o chemicals aron pagsiptik, pagpanalipod para sa mga kasilinganan. Kuyaw gid ang COVID-19 na pandemya. Dili basta-basta. Safety lang gayud kita paniguro sa atong kinabuhi hangtod karon. Sundon ang mga lakang ug balaod nga iya sa atong lokal na Department of Health. Walay kumo sa pag-amping sa atong kinabuhi. Ang COVID-19 nakakapangamba at nakakalungkot. Ang pandemyang ito na nagdudulot sakit na salot sa buong sandaigdigan. Anumang oras buhay ay pangambang may malalagya. Pag-iingat lagi, ugaliing pagmasdan. Alinsunod sa mga palatandaan, ating iisipin sa buong puso at damdamin. Silip bawat paligid sa kaliwa at kanan, papansinin upang iwas tayo at malayo ni hindi mahawaan. Tutuparin natin ang batas ng kawanihan. Hugas kamay, minsay, may maskara kailanman. Ilong at bibig, higit iingatan. At manatiling malinis ang bawat katawan. Ni sino mang tao sa kabila
at harapan babantayan. Bagamat nakakainis ang krisis na dulot nito, minsan nakakaapekto sa ibang nagtratrabaho. Pag-aaral na pahinto sa bawat papasukan, sakripisyo at pasensya sa lahat na mamamaya. Ang Panginoon lamang ang tanging may alam kung sakali paano mawawakan. Ang Panginoon lamang ang tanging may alam kung sakali paano wawakasan. Siya ang buong may kapal, lubos na dala sa larawan ngayon, sa buong mundo pinangyarihan. Upang ang katahimikan makamit magpakailanman. Vaccination ang sagot sa sangkatauhan. Mabisang gamot sa COVID-19 na karamdaman. To heal as one saves all mankind. Halika't tayong lahat magpabakuna. Walang umiiwas, sa ganoon makakaasa. Upang maibalik ang kahapong nagniningning. Walang kinatakutan, bawat isa magkalapit katawan. Ang hangganan sa malupit na COVID-19. Halika't tayong lahat magpabakuna. Walang umiiwas, sa ganoon makakaasa. Upang maibalik ang kahapong nagniningning. Walang kinatakutan, bawat isa magkalapit katawan. Ang hangganan sa malupit na COVID-19.